Dies ire, dies illa, solvet seculum in famiglia. Bago natin simulan ang kwentong ito, ang napili kong saguting tanong ay yung, meron po akong medalyon ng Saint Benedict. Dinadasalan ko po ito ng Our Father, Hail Mary, Glory be. Ang tanong ko po, effective po ba itong pangontra sa lason, kulam at sa demonyo? Hindi ba sila makakalapit o makakagawa ng masama? Pero hindi ko na nadadasalan yung kwintas. Gumagana pa po kaya yun? Ang sagot ko dyan ay oo. Ang Saint Benedict o San Benito na medalyon ang isa sa pinakamabisang panlaban pagdating sa mga nasa kaliwa. Yung tanong mo na, effective ba siya sa mga lason, kulam, demonyo? Oo, sobrang epektibo ng San Benito kontra sa mga yan. Kahit hindi mo na ito gaanong dinadasalan, basta't nasa puso mo ang mga panalangin na ginagamit mo para dito. Buhay na buhay ang medalyon mo. Bigyan ko kayo ng munting tip kapag meron kayong medalyon. Gawin nyo yung ginagawa ko mula nung bata pa ako. Dadasalan ninyo yung medalyon nyo ng 3 Ama Namin, 3 Aba Ginoong Maria, at 3 sumasampalataya. Pagtapos nyong dasalin niyang mga yan, iihip nyo ng 3 beses sa medalyon ninyo o kahit sa katawan nyo lang. Gawin nyo yan kapag 6:00 ng hapon at saka bago kayo matulog. Lahat ng mga masasamang espiritu sa paligid ninyo paniguradong magtatakbuhan. Subok na yan ang angkan ko. Subukan nyo din. Tapos comment kayo sa akin kung merong pagbabago sa pakiramdam ninyo. Ayan ha, isa-isa ko nang binubulgar yung sikreto namin. Sana marami ako matulungan sa inyo. Lalo na kapag sobrang depressed kayo at wala kayong mapagsabihan. Walang ibang makakagamot dyan kundi taimtim na pagdarasal. Yun lang. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng tatay ng lola ko. Taong 1962. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, nahati na yung lupang nasasakupan ni Tatay Dadoy. Kung hindi nyo pa napapakinggan yung part 1 nito, ilalagay ko yung link sa ibaba. Noong una, silang dalawa lang ng tatay ng lola ko ang nagtutulungan para sa bukirin na yon. Hanggang sa unti-unti ding dumami yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. Yun palang mga nakasaksi sa ginawa niya na pagsunog doon sa aswang. Tinandaan siya. Kaya ang nangyari, hinanap siya ng mga yon. Nung nakita nila kung nasaan si Tatay Dadoy, lahat yon ay nagpatulong sa kanya para alisin yung nilagay ng aswang sa mga tenga nila. Maniwala kayo o sa hindi, 20 katao ang naging alipin ng mga aswang na yon. Yun palang nilalagay nito sa mga tenga nila ay hindi pangyanggaw. Ito ay isang uri ng sinulid. Kapag nalagay ito sa loob ng tenga mo, makakarinig ka ng iba't ibang bulong na nagmumula doon sa aswang na nagtanim sa'yo. Magiging sunod-sunuran ka sa mga yon. Kapag hindi ka sumunod, sobrang sakit sa tenga ang mararamdaman mo. Parang binubutas yung utak mo. Nung nakita ni Tatay Dadoy na ganun yung sitwasyon nila, hindi ito kinaya ng isang araw. Kasi marami sila eh. Tapos kada tao, tumatagal yun ng 1 hanggang 3 araw. Ayon sa tatay ng lola ko, ang prosesong ginagawa ni Tatay Dadoy, nagpapakulo siya ng gata ng nyog. Pinapakuluan niya yon hanggang sa lumapot. Tapos kapag malapot na, merong inuusal si Tatay Dadoy dito. 2 kutsarang gata ng nyog ang pinapainom niya kada tao. Hindi na kasi pwedeng hilahin ni Tatay Dadoy yung parang sinulid sa loob ng tenga nila. Medyo malalim na kasi ang pagkakabaon nito. Maaaring maapektuhan ang kanilang pandinig o ang mas masakit pa, pwede silang mabaliw. Baka kasi may tamaan sa utak nila eh.
Habang nasa proseso si Tatay Dadoy ng panggagamot sa kanila, unti-unti nang tinuturuan ni Tatay Dadoy yung tatay ng lola ko. Kagaya nga ng nabanggit ko sa part 1, lalampalampa ito at matatakutin. Ayaw niyang nakakasakit siya ng tao. Kung hindi ninyo na itatanong, maliit na tao lang si Tatay Dadoy. Mga 5'2" o 5'3". Tapos medyo bingi pa. Ang mainam lang kay Tatay Dadoy, napakagaling nito sa arnis. Halos araw-araw yun ang ginagawa niyang pampapawis. Isinasabay ni Tatay Dadoy yung tatay ng lola ko kapag nagpapapawis siya sa umaga. Gawa nga ng lalampalampa ito, medyo hirap siyang matuto. Tsaka ayaw niya kasi. Hindi mo naman pwedeng pilitin yung ayaw. Hanggang sa nanawa na si Tatay Dadoy, naturuan siya. Pero meron itong iniutos sa kanya. Maglikom siya ng maraming tanso. Mag-ikot-ikot siya sa mga bayan-bayan. Kasi nung panahong ito, medyo mahirap pang makakuha ng tanso eh. Nung nakalikom na yung tatay ng lola ko ng maraming tanso, ang sabi ni Tatay Dadoy, tunawin niya yun. Kapag tunaw na, tawagin siya. Napaisip yung tatay ng lola ko. Paano niya tutunawin yun? Ang daming tanso nun. Hanggang sa merong nagboluntaryo sa grupo ng mga tinutulungan ni Tatay Dadoy na mahusay tumunaw ng bakal. Kaya ang ginawa niya, siya na ang tumunaw. Natuwa si Tatay Dadoy kasi ang bilis ng proseso eh. Nung mainit-init pa yun, merong kinuhang bato si Tatay Dadoy sa bahay niya. Isang malaking bato yun. Tapos merong uka na parang kutsilyo. Napakaliit ni Tatay Dadoy pero kayang-kaya niyang buhatin yun. Pinabuhos ni Tatay Dadoy yung tunaw na tanso doon. Hanggang sa maya-maya pa, nagkorte itong patalim. Yun pala ang gustong mangyari ni Tatay Dadoy. Ang gumawa siya ng isang patalim na gawa sa purong tanso. Hindi ito matalas, yung tipong kayang humiwa ng kahit anong bagay. Pero ang pinaka-pinagtuunan ng pansin ni Tatay Dadoy dito ay yung pinakadulo nito. Dahil yung dulo ng patalim, saksakan ng tulis. Kaya nitong bumaon sa puno ng saging. Pero yung mga gilid nito, walang talim. Kinuha yon ni Tatay Dadoy at inuwi. Ang sabi niya sa tatay ng lola ko, meron pang kulang sa patalim na yon. Kinaumagahan, inabot sa kanya yung patalim na gawa sa tanso. Wala namang nabago sa itsura nun. Nilagyan lang ni Tatay Dadoy ng hawakan. Pero ang hindi alam ng tatay ng lola ko noon, na yung hawakan na inilagay ni Tatay Dadoy, gawa sa purong kristal na may halong orasyon. Lumipas pa ang ilang buwan. Tuluyan nang naging maayos ang pakiramdam ng lahat ng mga lumapit sa kanya. Yung iba doon ay sumasabay din sa kanya sa umaga kapag nagpapapawis siya. Bale, marunong na rin silang gumamit ng arnis. Hanggang sa dumating na naman ang panahon ng gapasan. Pero itong panahon na ito, mais naman ang gagapasin. Katatapos lang nung unang gapasan, puro palay yun. Wala namang naging problema. Tsaka, hindi porket ibinenta ni Tatay Dadoy yung kalahati ng lupain niya, maliit na lang yung natira sa kanya. Hindi. Hekta-hektarya ang pinag-uusapan natin dito. Hindi yung mga lupa lang sa subdivision. Hindi. Kaya malawak pa rin ang lupaing nasasakupan ni Tatay Dadoy noon. Ang kaso nga lang, dito na nagkaroon ng problema. Ikalawang gapasan. Gapasan ng mais. Kung tawagin ito ng mga Ilonggo, sanggi. Yung manananggi ka ng mais. Yan yung proseso na kumukuha ka ng mais kasi matutuyo na yung bunga nun. Magulang na kumbaga. Tapos kailangan nyo ng pitasin yun. Napakalawak ng mais noon ni Tatay Dadoy. Aabutin din ng linggo bago matapos yun. Kaya nagpakalat siya ng balita na merong gaganaping sanggian sa lupain niya. Marami na namang tao ang pumunta. Kasi nga, mais yun eh. Pwede na nilang rektang kainin yun.
Ganun pa rin yung proseso. Kapag nakapagtali ka ng 3, automatic sa'yo yung pangatlo doon. 2 sa may-ari. Dito sa gapasan ng mais, dumoble yung tao kumpara sa gapasan ng palay. Tansya ni Tatay Dadoy doon, tatagal lang yon ng 3 o 4 na araw. Kasi ang dami talaga eh. Unang araw ng gapasan. Normal naman, lahat ng tao gumagapas. Wala naman silang nakikitang kakaiba. Pero nakaramdam na naman si Tatay Dadoy. Yung init ng ulo niyang hindi maipaliwanag. Grabe ang tagaktak ng pawis niya nun. Sinabi niya yon sa tatay ng lola ko. Meron na namang nagmamanman sa kanila. Kaya nag-utos si Tatay Dadoy na ilagay lahat ng mga mais sa iisang pwesto lang. Tapos papatauhan niya yon. Unang gabi ng gapasan. Yung tinalaga na magbantay doon, kahit papano may alam na sa arnis. Tsaka nga pala, yung arnis na ginawa ni Tatay Dadoy doon para sa kanila, gawa yun sa isang uri ng kahoy kung saan medyo ilag yung mga aswang. Hindi lang ako sigurado kung sinukuang itim yun o iba pang klase ng kahoy. Ayon dito sa iniwan nilang taga-Masid, napapansin niya na meron pang isang grupo doon ang walang tigil sa paglagay ng mga mais. Hindi niya pinapansin kasi pabor pa nga naman yun. Mabilis matatapos yung kapasan. Pero ang hindi niya alam, yung likod pala nung ginawa nilang imbakan, merong butas doon. Doon nila pinapadaan yung mga mais na kunwaring inilalagay nila sa lagayan. Inaabot lang pala nila yon sa mga kasama nilang nasa kabila. Nadiskubre ito mismo ng tatay ng lola ko. Nung nahuli niya nagpupuslit ito ng mais sa likod ng imbakan, nagsisisigaw ito. Paglalarawan ng tatay ng lola ko sa mga itsura nito. Hubot-hubad lahat. Tapos puro langis yung katawan. Mabibilis itong gumalaw na animoy parang mga aso. Nung narinig nilang nagsisisigaw yung tatay ng lola ko, agad-agad nagtakbuhan sila. Sobrang bibilis. At dahil nga madilim, ilang segundo lang ay nawala kaagad lahat yun sa paningin niya. At yung mga kasabwat nila na naggagapas ng mais, nagtakbuhan lahat. Hanggang sa hinabol ito nung taga-Masid. Inihagis niya yung isang arnis niya at meron itong tinamaang binata. Halos magsisisigaw yun dahil sa sakit. Pero hindi ito basta-basta nagpahuli sa kanya. Puro kalmot ang inabot ng braso niya hanggang sa pinagtulong-tulungan nila ito para maitali. Sobrang sangsang ng amoy nito. Amoy dugo na hindi maintindihan. Nung nahuli na nila ito, hinintay nila si Tatay Dadoy para siya ang magpapasya kung ano ang gagawin nila sa nahuli nilang aswang. Nung dumating si Tatay Dadoy, sinisipat-sipat niya ang itsura nito. Wika ni Tatay Dadoy, kung yung sinulid sa tenga nila ay hindi niya naagapan, maaaring maging gano'n na sila. Tansya ni Tatay Dadoy doon, mga 2 o 3 taon na yung gano'n. Kaya unti-unti na ding nagiging aswang yung ordinaryong tao na yon. Pero huli na para sa kanya. Kasi yung ibon na nasa loob ng katawan nun, malaki na. Pwede niya pang ikamatay kung gagamutin siya ni Tatay Dadoy. Yun ang akala nila. Napagdesisyonan ni Tatay Dadoy na itali yon sa isang malaking puno malapit sa imbakan ng mais. 2 araw ang lumipas. Medyo nanghihina na yung binata na yon. Wala kasing kain. Puro tubig lang ang iniinom niya. Inaabutan nila to ng pagkain, pero ayaw niya. Alam nyo, kanina ko lang din nalaman na kapag pala itong mga aswang na ito ay nahuli, mas pipiliin nilang mamatay na lang kesa sundin yung mga gusto ninyo. Yun lang, balik tayo sa kwento. Nung 3 gabi, nagtataka sila kasi nung inabutan nila ito ng mga prutas, kinain niya lahat. Walang tigil ito sa pagkain. Animoy nag-iimbak ito ng lakas. Kaya pala niya ginagawa yan
merong palang ipinadalang mensahe sa kanya yung pinakautak kung bakit siya nagkakaganon. Mensahe ito na itatakas siya pagsapit ng takip silim. Ayon sa tatay ng lola ko, kwento sa kanya ni Tatay Dadoy, ipinadaan nung pinaka-leader ng mga aswang yung mensahe niya sa isang itim na paru-paro. Kaya pala ganun siya kumain nung gabing yon, dahil ang alam niya, makakatakas na siya. Pero syempre, lahat ng yan ay alam ni Tatay Dadoy. Hinahayaan niya lang na makapagpalitan ng mensahe yung nahuli nila, tsaka yung utak nun para yung mismong pinakapinuno na ang mahuli nila nang matapos na yung pamemeste nila sa lupain ni Tatay Dadoy. Kinagabihan ng itinakdang araw, nakatingala lang sa langit yung lalaking nakatali. Umaamoy-amoy ito. Pipikit-pikit. Tapos pinapakiramdaman niya yung buong paligid. Hanggang sa dahan-dahan na itong nag-uunat. Medyo kabado yung tatay ng lola ko. Kasi wala doon si Tatay Dadoy. Siya lang. Tapos 2 tauhan. Maya-maya pa, meron silang narinig na nag-aangil na aso. Yung angil nun hindi basta-basta. Para itong nanggagaling sa isang napakalaking aso. Ang masakit pa nito, hindi dala-dala ng tatay ng lola ko yung patalim niya na gawa sa tanso. Pero kampante sila kasi may mga hawak silang arnis. Nawala yung angil. Tapos pagtingin nila kung saan nakagapos yung nahuli nilang binata, merong napakalaking tao ang nagkakalag sa tali nito. Tumingin yun sa kanilang tatlo. Nakaramdam sila ng pagkamanhid sa mga paa nila. Ayon dito sa tatay ng lola ko, basang-basa na yung mga talampakan niya dahil sa sobrang pawis. Pinagpapawisan siya pero napakalamig. Ramdam niya yung tensyon sa buong paligid. Ultimo yung mga kasama niya, hindi din makakilos kung saan sila nakatayo. Bumubuka-buka ang bibig nito habang kinakalagan yung nakatali. Hanggang sa nawala na yung tali nun sa likod. Pero tuloy pa rin siya sa pag-uusal. Nanunuyo na ang mga lalamunan nila. Pakiramdam nila hihimatayin sila. Nang biglang meron tumapik sa balikat ng tatay ng lola ko at pakiramdam niya para siyang binuhusan ng napakalamig na tubig. Nawala lahat ng inig na nararamdaman niya. Tapos nakakakilos na siya na parang normal ulit. Paglingon niya sa likod niya, nandoon si Tatay Dadoy. Pinahawak niya yung patalim na tanso sa tatay ng lola ko habang nagtatago ito sa likod nila. Naghihintay ito ng tamang pagkakataon para igapos yung malaking lalaki. Kitang-kita nilang lahat na nandoon kung ano ang ginagawa ng malaking lalaki tsaka yung binata. Tutuwad, tatayo ng diretso, tutuwad, tatayo ulit. Paulit-ulit nilang ginagawa yan. Nung nakita nilang nakabuelo na ito para tumalo ng mataas, bigla na lang nawala si Tatay Dadoy sa likuran nila. Tapos pagtingin nila sa harapan nila, nakakapit na si Tatay Dadoy sa paanong malaking lalaki. Meron itong hawak na taling sobrang itim. Pagpasok pa lang nun sa mga paanong malaking lalaki, kusa itong humigpit. Animoy nakalaan talaga ang tali na yon para sa kanya. Nasiko nung malaking lalaki si Tatay Dadoy. Bumagsak ito sa lupa. Yung binata naman, akmang sasakalin si Tatay Dadoy nang biglang hinataw ito ng tatay ng lola ko sa ulo gamit ang kanyang pang-arnis. Nahilo ito at napasandal sa puno. Paglingon niya doon sa malaking lalaki, nakakalag na ito sa pagkakatali. Lalapitan nito si Tatay Dadoy na nakahiga pa rin sa lupa. Nung hawak na niya ang ulo nito,
biglang merong inihataw si Tatay Dadoy sa mukha ng lalaki. Halos magsisisigaw ito dahil sa sakit. Tumingin si Tatay Dadoy sa tatay ng lola ko at sumigaw ito ng, "To! Yung patalim! Tarak mo, dali!" Sa sobrang kaba ng tatay ng lola ko, inihagis na lang niya ito kay Tatay Dadoy. Kaya ang ginawa ni Tatay Dadoy, itinarak niya ito sa kanang hita ng lalaki, tapos binunot niya ulit, sabay tarak naman sa kaliwang hita. Yung sigaw ng lalaki ay hindi nila maipaliwanag. Animoy merong 4 o 5 boses ang naririnig nila. Nagmamadali si Tatay Dadoy na kunin yung itim na lubid para igapos ito ulit. Hindi na makakilos yung malaking lalaki. Hanggang sa binuhat niya ito at isinandal sa puno, kasama yung binata. Maraming tinatanong si Tatay Dadoy sa 2 lalaking ito. Saan sila nakatira? Ano ang gusto nilang mangyari? Anong lahi sila? Ilan sila? Pero ni isang sagot wala siyang nakuha. Hanggang sinabi ni Tatay Dadoy, malalaman at malalaman niya rin kung saan sila nanggaling. Kaya mainam na umami na sila bago niya pa itamay yung iba. Bigla-bigla ay natawa yung malaking lalaki sa kanya. Huling wika nito, "Sunugin mo na ako. Wala kang makukuha sa akin." Natatawa-tawa pa si Tatay Dadoy nun at sinabi niyang hihintayin niya hanggang bukas ng umaga. Kapag walang dumating para sa kanya, pasensyahan sila. Kinaumagahan, nanatiling matikas yung lalaki. Pero yung mga sugat niya, sobrang laki na at parang mas lalo pa itong nagmumukhang sariwa. Yung tipong hindi na talaga gagaling. Buong maghapon nandun sila para tingnan lang yung 2 lalaki. Pinatigil ni Tatay Dadoy yung paggapas ng mais. Inilipat niya ng pagkakagapos yung 2 sa pinakaloob ng gubat para walang makakita kung ano't anuman ang gagawin nila doon. Hanggang sa tumungtong na ang 6:00 ng hapon. Pero wala talaga. Ni isa ay walang pumunta para sa kanilang 2. Doon na nabuo ang pasya ni Tatay Dadoy sa kung ano ang gagawin niya. Kumuha si Tatay Dadoy ng mga pinatuyong dahon ng nyog. Ginawa niya yung sulo. Dahil yung malaking lalaki, hindi basta-basta tatabla ng apoy. Kailangan meron siyang ihalong abo doon. Hindi na lang binanggit sa akin ng lola ko kung anong klaseng abo. Pero inihalo niya yon sa ginawa niyang sulo at sinindihan. Pinagsasalita ni Tatay Dadoy yung 2 lalaki kung meron pa silang gustong sabihin bago niya simulan yon. Pero wala. Ngumiti lang ito. At ayon sa tatay ng lola ko, yung mga mata ng malaking lalaki naging parang yung sa pusa. Tapos dilaw na dilaw ang kulay nun. Nakakasindak kung titingnan mo ito. Hanggang sa itinaas ni Tatay Dadoy yung sulo at nagdasal ito ng taimtim. Habang nagdarasal si Tatay Dadoy, sigaw ng sigaw yung malaking lalaki nang hindi nila maintindihang mga salita. Para bang isinasabay niya ito sa orasyon ni Tatay Dadoy. Nung tapos na si Tatay Dadoy, nakatitig na lang yung lalaki sa langit, kasabay ng paghabol niya ng hininga niya. At ilang segundo lang, nilapag na ni Tatay Dadoy yung sulo sa mga tuyong dayaming nakapalibot doon sa 2 lalaki. Halos magtakip na ng tenga yung tatay ng lola ko dahil sa napakalakas na sigaw ng 2. Sigaw sila ng sigaw dahil sa sobrang sakit. Nakatitig lang si Tatay Dadoy nang bigla itong merong pinulot na bato, tapos inihipan niya yon. Bawat isang tao na nandoon, pinaihip niya. Tapos inihagis niya yon doon sa 2 lalaking sinusunog nila. Biglang tumigil sa pagsigaw yung 2 at pumikit na lang. Inabot din ng 1 oras yun. Nung tapos na yung pagsusunog,
Ang sabi ni Tatay Dadoy ay iwan na lang nila yun doon. Meron daw ibang nilalang ang kukuha sa katawan ng mga yun. Hindi na nila tinanong pa kung ano. Basta sinunod na lang nila. Mula nung mangyari yan, isa-isa nang nawawala lahat ng ari-arian ni Tatay Dadoy. Pero hindi ganong kabilis na wala. Inabot din naman ng ilang taon. Tapos yung tatay ng lola ko, pumunta na kila Mamang. Sinamahan niya na yung pamilya niya para malagay na siya sa tahimik. Tahimik? Akala niya lang. Hindi niya alam. Merong pang mangyayari pagtapos nung mga naranasan niya sa gapasan. Opinyon ko sa kwento, sobrang haba. Yun ang opinyon ko. Hindi. Opinyon ko yung lalaking nahuli nila, kung hindi man niya ito anak, malamang miyembro yon ng pamilya niya. Kasi isipin nyo, kung ordinaryong tauhan niya lang yun, bakit siya pa mismo ang pupunta, di ba? Pwede niya namang iutos yun. Or pwede ding takot sila kasi andun si Tatay Dadoy. Kaya siya na mismo yung sumundo. Pero wala Hindi talaga mananalo yung mga nasa kaliwa laban sa kanan. Tsaka yung patalim na gawa sa tanso. Alam nyo, sobrang galing. Kasi meron akong subscriber na nag-send sa akin na meron silang patalim na gawa sa tanso. Panlaban ng lolo niya sa mga aswang noong mga panahong buhay pa ito. Ilalagay ko sa dulo yung picture ng convo namin para makita ninyo. Alam nyo, nagkakaroon tuloy ako ng interest na kunin yung kwento ng lolo niya. Kasi ang galing, di ba? Isipin nyo, hindi naman kami nag-uusap nun, pero parehas na patalim na gawa sa tanso. Hindi ba kayo mapapaisip? Pero wala muna tayong tawa. Pero kasi mga namatay. Kahit nasa kaliwang panig sila, irespeto pa rin natin ang kanilang kaluluwa. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Teka. Yung medalyon ko, tsaka yung patalim na gawa sa tanso, hintayin ninyo sa dulo ng video. Yun lang. Salamat. Ito yung likod ng medalyon ko. Minana ko pa yan mula sa lolo ko, father side. Medalyon ko siya mula nung 13 years old ako. Kaya naman yung harap. Kung napapansin niyo medyo bakbak na kasi sobrang tagal na ng medalyon na yan. Matanda pa sa akin yan. Siguro 30 plus years or 40. Tapos ayan naman yung patalim na gawa sa tanso. So, kayo na ang humusga. Yun lang. Salamat.